Pero mamaya kung Nag-glow na po na. Nag-glow na. Oo, hindi mas puso po yan si Direk. Okay, Direk, try mo na tanong si Direk. Direk, paano mo nakakonceptualize itong pelikulang ito? Dito ba sa cast na nandito is talagang swak pa doon sa mga role na nabasa namin yung role? Nung pinag-usapan namin ng Regal, Miss Rosel, gusto namin gumawa ng youth-oriented movie, barkada movie. Pero we wanted barkada movie na no holds barred, hindi siya pa-cute, hindi siya pa-bebe. Kumbaga gusto namin ipakita yung totoong mga suliranin ng mga kabataan ngayon. And nag-hold kami ng auditions para para makuha sila ng pakimangkak natin. Iba pinabasa natin ng script, ito, tsaka ni Albi. So, talagang sinala namin para magpagay sila dun sa role. Hindi yung role yung mag-a-adjust sa artista. And kumusta naman working with these five handsome at beautiful girls? Isa-isahin natin na. Si Albi, siya yung ikaw pinakamarami kong nakatrabaho sa kanila, di ba? Pang-apat ka, pangatlo. Bueno, so, Rocket Boys, tapos sa love. So, alam na to, alam na. use this app. Galing yan. Bro, yeah. Si Jane. Tapos si Jane, second time ko na siya makatrabaho. Alam na rin niya. Alam na rin niya, okay. Alam na yan. Swak na, diba? Swak na. Si Myrtle, first time ko nakatrabaho, first time tama, di ba? Nag-audition siya, pero at the same time, I made sure na kaya mo yung scenes kasi di ba mag-jowa kayo dito, magka-live-in partner. So meron tayong mga pinapakita na hindi pa cute. More of sa intimate side ng relationship. Mga nagsisirkuhan sa ama. Yes. Tapos si Jerome, yan. Nung una, sabihin ko nung una ayaw niya. Na parang natatakot siya sa role. Yes, di ba? Gusto niya yung ibang role. Sabi ko, alam mo, feeling ko ikaw lang kasi makakagawa nito. So nabudol ko naman siya. Pero nag-audition siya. Yes, yes. Pero yun nga, for the specific role of Denzel, talagang sabi ko sa kanya, I really see you as a good character actor. I think it's a level up sa kanyang acting. And I'm very glad na nagpabudol naman siya sa akin. So, pinag-play ko. Tony. Si Tony, ayan, nag-meet kami yan. Pinag-usapan natin. Siyempre, galing siya glorious. Hindi talaga yung basket. Pero sabi ko, sana sa pelikulang ito, I don't want people to see you just as a sex object. I want people to see that you're more than that. And ayan, makikita niyo pag pinanood yung pelikula. Meron ko isang favorite na eksena yung ang ganda talaga. Okay. Hindi, spoiler kasi hindi ko masana. Apitin yan, direk. Sabihin na ba natin? Kaya lang sila. So, hingin naman natin yung opinion ng cast working in this field. And of course, yung hindi pa nakasama. Ati ngayon, yes. Gusto ko lang po sabihin. Sa Yes. role ko si Kiko Estrada dapat to eh. O talaga? Oo. Hindi ko sinabi. Yes, Albi. Pero yun nga, it's very fun working with Direct JP. I've had a lot of fun with him doing all of the projects we've done together. And yeah, I think swak naman ako sa role. Well, the role is opposite your true personality. Pero actor ka, so di ba, kaya mo. Bakit nga ba? Kasi in real life, parang ikaw yung character ni Myrtle na parang live and love in the moment. Pero yung character mo, very romantic dun sa pelikula. Ganun ka ba in real life or hindi? May pagka-romantic naman din. Marami ka naman. Pero yung mga siguro yung gestures lang. Dami natin eksena. Hindi lang sa Ang grabe yung ganda. Kasi ito yung Yung experience mo working with your character. Of course, grateful ako kay Direk. And of course, kay Mother and others for having me in this film. Nung nag-audition kami almost 2 years ago, sobrang daming artists from all stations yung pumunta dito sa 38 Valencia para mag-audition. And honored ako na binigyan ako ng opportunity. Yung character ko dito si Juna May. So, parang kami yung couple sa barkada, pero iba yung paningin namin pareho sa pag-ibig. Yung character ni Haji,
sobrang romantic siya. Tapos yung character ko naman, medyo parang realistic siya when it comes to love. Jaded na siya when it comes to love. So, parang para sa kanya, bakit pa tayo magkakaroon ng label kung eventually maghiwalay din tayo? Ganun yung para sa kanya. Tandaan nyo yun na, ba't pa magkakaroon ng label kung pinulay din kayo? Yes, Tony. I don't believe Yung movie na to, masaya. Tsaka, to be honest, nag-usap kasi kami ni Direk, tulad ng sinabi niya. And nag-meeting kami. And to be completely honest, bago pa lang po sa showbiz, so I really appreciated na Direk made time for me. Kaya umuot talaga sa project kasi in-explain niya in detail yung idea niya. And nasa bucket list ko din po gumawa ng barkada movie. Tapos sinasabi nga niya na lahat ng barkada movie kasi parang patwitons, ganito, ganyan. Gusto niya talaga yung parang totoo. So, yun din yung gusto ko. And working with everybody was really great. And I like my character, Kurt. Total opposite nga siya sa Glorious. So, I really like that. Thank you, Tony. Jay. Una po, syempre, good afternoon. Ngayon pala ako nakapag-address sa lahat. Salamat po for coming today. And ako naman, nag-audition ako nito, kung hindi ako mali, before pa ako nakipag-work kay Direk sa Project Feb. So excited ako umattend ng audition nun because I really wanted to work with Direk Jason Paul. Kasi idol ko siya, pinapanood ko siya sa yung The Day After Valentine's, kaya na talagang pinapanood yung mga movies niya. And gusto ko na ma-direct din niya ako. And masaya ako na natanggap ko itong project na to. And nagka-work na nga kami finally. At sobrang gaan ni Direk ka-trabaho, masaya lang lagi sa set. And of course, samahan pa ng mga cast na friends and mga bago kong naging friends. Kaya napakagaan lang, masaya. At talagang na-feel ko na barkada film. Yun din yung lumabas sa film namin, hopefully. Ikaw, Jay? Yes, ikaw na, Jerome. Ano ka na budol-budol ni Direk? Para tanggapin mo yung role mo niya. Complete opposite. Nung nag-audition kami, good afternoon sa inyo lahat. Ayun, kukwento ko na. Nung nag-audition po kasi kami lahat, gagawin mo na, pipila kayo dyan, lahat yung mga artista. Tapos, state your name lang, age, tapos gawa ka lang ng eksena sa buhay mo, sa utak mo, gawa ka lang din. Kaya ba yung audition, tapos hanggang sa sinabi, pagka uwi, ang mga tinex, may mga ganitong role, syempre na-expect ko yung role na guy. So, hindi ko na-expect na sinabi sa akin ang gusto daw gawin sa akin is gay role. And una, natakot ako. Minado naman ako natakot ako kasi una, kasama ko sa industriya na gay rin. Sila mismo nagsasabi sa akin na parang hindi naman mahirap talaga. Mahirap talaga maging gano'n lalo sa buhay nila. Pinagdaanan nila nito. Pakakwento ko eh. Kasi nung gumanap akong MMK na gay role, mahirap dahil simula bata hanggang sa mag-out talaga, nahirapan. So yun yung buhay na kinakatakot ko. Hindi ko ma-portray na maayos. Ayaw ko rin ng mga sakit ng mga kapwa kong sa industriya. Very respectable naman sila dahil ako mismo, mapapili talagang mga gay na friends ko talagang kailangan sila sa buhay dahil masaya talaga sila kasama. And malaking responsibility rin na magpo-portray ako yung ganito na kailangan hindi siya bastos, hindi disrespectful. So, tinanggap ko siya dahil andun ako sa nagtitrust ako sa director dahil sabi niya sa akin siya na bahala, nag-message kami directly. Ako naman, malaking respeto kay Direk kasi siyempre sa mga ginawa ng movies, napanood ko at hindi dahil na siyempre nakilala, marami nakapanood, pero hindi yung style ng pagdidirect ng movie and yung movie itself, kung paano sa script. So nagustuhan ko at na-excite ako kasi yung mga kasama ko, masabi sa akin, kasama ulit si Jay, si Myrtle, si Alvin nagulat ako, si Alvin ako before, and si Tony, gusto na mga trabaho ito mga to. And ayun, masaya ako sa film kasi nagkaroon ako ng another friends and lumabas din yung pagiging barkada namin sa barkada film. So, ayun. May halik kang paborito? May kissing-sing ka ng lalaki? Bakit kissing-sing ka kagad?
Anjo Damilos. Isip, Betsy Nagan. Oo. Titignan natin. Titignan na. Si Anjo Damilos daw yan, di ba? Marami sila. Marami pa sila. Papayag pa ako ng isa lang. Hindi ako papayag ng isa lang. Ano ba yan? I-shower scene kayo daw? Shower scene. Yes, Jane. Kwento nga, ikaw ay magkwento ni Jerome. Okay na, change topic. Wala lang. Hindi, okay, open na tayo sa mga gusto magtanong sa ating cast and director about the film at yung experiences nila. Hindi na gusto magtanong. So, sino pong gustong maunang magtanong? Archie. Pag hindi ang magtanong? Ay, ito. Sino? Medyo ba? Hindi. Sa video pala. Sino pong gustong mauna? Actually, nauna ito na. Paka-Susan Roses na kayo, okay? Ay, dahil ayaw mo magkwento, Jerome, i-insist namin yung question instead. How is it, kumbaga paano mo pinaghandaan yung hero? May mga in-interview ka ba o meron ka bang pinag during the time na ginagawa mo? Yes, a lot. From stylists, friends, Leo. niyaya ko silang lumabas, tapos, alam mo yun, cup of drinks, dinner, sabi ko, yung huli ko, ito, ganito, ano yung pamilya of this. And, ayun, sa industriya naman, makikita mo rin naman different kinds of being gay, and paano sila mag-out, and yung iba, hindi pa. So, ganun ko pinrepare. And, So ganun. Tapos sabi mo natatakot kang gawin. Sabi nga kasi bilang actor dapat i-try mo lahat eh, di ba? Yes. Bakit ka natakot? Ano yung isang pumasok sa isip mo? Why nandun yung fear of doing a hero? Natakot kasi ako na baka mamaya masyado maging exage. Kasi ako, marami rin akong kaibigan na artista na gumanap ng gay-role. At kahit ako mismo, sabi ako parang, ano ba yan, alam pinilit. But sa sarili ko rin. The fact na sinabi ko yung sa sarili ko, ibig sabihin parang, sino nga naman ako para mag-judge? So, nandito na ako ngayon sa point na parang, ako naman yung gaganap. So, kinabahan ako dahil sarili ko pa lang, ginajudge ko yung sarili ko. So, yun. Last na lang, Jerome. Pali may mga sa trailer, may mga eksenang, di ba? Kissing scene or shower scene. Hindi ka ba nailang? Ano yung tumatakbo sa isip mo habang ginagawa? Buong palabas na ilang ako. Honestly, hindi ko kinaya. Hindi ko kinakaya. Doon eh. Eto na eh. Wala, tanggalin mo na sa utak mo. Ganda kasi may eksena nung pinapa-preview. Sabi sa akin direct, Jerome, okay lang, tapos na, panoorin mo. Sabi, wow, ganda nga. Wala pang scoring, wala pa yung dubbing. So, pero ang ganda kasi talaga. Pero, wala. Bigla-bigla, mama, may papasok, makikita ko, uy! Oh my God. Uy, pare, kamusta pare? So by the next time you offer yung ganong role, kumbaga, kaya mo na, wala nang fear. Kaya naman na, yun yun eh. Fear, minsan, ikaw lang naman naglalagay ng limit sa sarili mo. So minsan, kailangan i-surpass mo yun. Kailangan, malawak ka lang talaga. So, that's the industry. Last na kayo ni Bertel sa kay Al. Tanong ko lang, may mga eksena rin sa trailer na grabe yung mga eksena nyo doon, di ba? How do you prepare for that scene? Yung kissing scene and love scene. I mean, yeah, there's not much to prepare for. Di ba? Parang, yeah, hindi naman siya mahirap gawin para sa akin. Baka para kay Bertel, mahirap. Nahirapan ka ba? Si Bertel. First time ko kasi na parang love scene kasi may mga previous shows na ako pero it's mostly parang mga hindi ko gusto ng mga bed scenes or something like that. Ito parang kailangan there's ito parang ano siya eh, there's intimacy, there's love, pero at the same time dapat parang playful din niya. So, buti naman mga 2 takes lang kami. Parang nagsisigaw pa. Yung sa amin 2 takes lang, yung sa inyo ilang take, Jay. Pero okay naman, natuwa ako katrabaho si Ate. Dahil tinanong na si Jade sa kasi Ilan yung sa inyo? Nasa inyo naman. Wait lang nagtatawanan. Sabi ni Tony sa akin, may ganun kang scene? Sabi ko, tayo? Hindi yan. Pinalimutan niya na agad. Okay lang. Hindi naman kasi tulad nyo yung scene namin. Yung sa inyo malala.
Napaka-sweet lang daw. Glorious. Glorious daw. Okay, thank you. Thank you, Ala. Sino ba? Yes. Hi guys. So sasagot ko na yung tanong ni Kuya Alan para kay Jerome. Ano yung reaction ng GM mo nung malaman na yung role mo na bakla? Well, ano ba? Nagulat siya, pero sabi niya, kaya ko naman. Kasi actor daw. Pero siyempre, tinanong agad, ano ba mga gagawin mo dyan? So, sinabi ko naman, which is turned out, okay naman siya. Andun siya sa set, di ba? Person din siya. Ano ko? Bongga. Ano reaction yung pinanood niya? Nung pinanood, hindi pa niya napapanood. Mapapanood ko. Hindi, nung sa set siya. Sa set, hindi niya napanood ng ano, sa set. Yung mga isip. Wait lang. Ay, hindi ko pinapanood. Hindi ko alam. Ano sa trailer, nung makita niya yung trailer, ano sa nabi niya? Sabi, dapat mararamdaman ko ito kapag showing. Hindi, huwag muna natin natin ngayon kasi nakapanood. Okay, Mark. Pero ayun, natutuwa naman siya for sure dahil ako, kahit ako paano, masaya ako dahil nagawa ko. Saka masaya ako maganda yung kailangan ko. Hindi naman daw siya magdududa. Kasi ang galing-galing. Kasi nga ang galing. Hindi, siguro. Alam mo. May duda ka nga, di? Wala. Alam mo, quits. Para sa ibang cast members, kayo ba, sumuko na kayo sa love? Wow. At kung hindi pa, what's with the love na bakit hindi dapat sumuka? Wow. In love ka talaga. What's with love? Umuko na ba kayo sa love? Umayaw na ba kayo? Sa relationship pero sa love hindi pa. Ay. Bakit? Dahil, syempre, ang love, darating naman yan sa tamang panahon, darating yung tamang tao, tamang oras, lahat-lahat. Hindi mo kailangan hanapin gustong darating naman at gustong mararamdaman mo naman yun. So, hindi. Naniniwala ka sa love. Also. Alvin Tower. Ayan. Ako hindi mo naman ako sinusuko. Parang masyadong masarap magmahal para sa buwan. Oo, di ba? Parang kinikilig si Pitts, no? Si... Ako, may mga times na masubuko sila. Kasi, pag in a relationship, may mga times na both sides are not happy or nakikita mo na hindi na kayo makakatulong sa isa't isa in the future. Sometimes you have to give up. Hindi naman po. Hindi ako yung type na sumusuko sa love or wala yung idea na yun sa akin. Ako, I'm a firm believer of love. I think love solves almost anything. Tsaka naniniwala din po ako sa forever. I mean, I think that still exists. Pero ngayon, Ano yung Jane? Iba Jane? Ano yung Jane? Ano sinasabi? my little piggy. For me personally, feeling ko, ang bata-bata ko pa, ayun nga, I still feel like I'm a millennial. Feeling ko dapat iba pa yung priorities ko ngayon. I think I should be enjoying my life. Instead of falling in love, I think maybe I should be dating. I think I should be providing for my family, taking care of myself, loving myself first. Yung forever, tulad ng mga sinabi ng mga kasama ko, I'll get there one day. Pero for now, I think I need to love myself and enjoy my life muna. Jerome? Sa akin naman yung idea na love when it comes to relationship, doon siguro, sabi ko sumuko kasi alam mo naman, syempre. Pero when it comes to different love, like yun sabi ni sarili, ako hindi ako sumusuko dahil ito as long as dire-diretso ka sa life, it means hindi mo sinusukan sarili mo, which is love. Love mo sarili mo, and when it comes to other people, friends, love for your friends, for environment, as long as hindi ko masusukuan yun. Pero yung love na idea na sasabi natin when it comes to special someone in a relationship, yun, I say yes. Yes.
Okay na po. Thank you. SK? Follow up lang din doon, since naniniwala pa kayo sa love, guys. What's the craziest thing na ginawa niyo for love? And since si Direk magaling gumawa ng love story, ikaw din, what's the craziest thing you did for love? Kayong lahat. Ako, craziest thing I did for love. Lahat lang. Sila muna. Sa akin po, craziest. Siguro, crazy na siguro enough yung alam ko kaya na masisira ako bilang isang public figure, bilang tao na alam mo yun, may karapatan magsalita. Pero ang nangyari, alam ka na ng right. So yun, crazy para sa akin. Ako, almost the same. Parang nakalimutan ko yung self ko. Yung paniniwala ko or like yung... Basta yung sarili ko. Hindi po ako ma-relate sa kanila kasi yung tinuro kasi ng mommy ko sa akin is you really have to put yourself first and know yourself and love yourself first before you can love anybody else. And you know, ang hirap kasi sa industriya natin. I don't think umaabot pa ako sa point na mahal ko talaga ang sarili ko for me, what God has given me, whether it be on the inside, superficially. So, when it comes to love, the craziest things that I do is really for my friends and family. And my love language kasi is I like to spoil people. So, you know, I love to buy my friends and family gifts. Pero yung ako magpaparaya ako or mawawala na ako sa sarili ko para lang sa isang tao na quote-unquote mahal ko. Unfortunately, hindi po ako ganun. So, baka hindi na ako boyfriend material or whatever. Pero, ewan, that's just not my personality. I don't think it's worth losing myself just to make someone else feel whole. The craziest thing I've done for love is... Ano kasi ako parang pag sa pag-ibig kasi pag may tao, tapos alam ko may kailangan, magastos ako sa kanila. So yung pinaka-crazy na ginawa ko para sa isang tao was yung account niya sa isang mobile game. Lahat ng mga gamit, ginastos ko, binili ko para sa kanya sa isang mobile game. Sobrang mahal nun, pag alam niyo yun. So, yun ata. Ngayon pinagsisisihan ko. Kasi dapat pala sa character ko na lang ginastos yun. Kung alam niyo pala na hindi naman pala kayo magkakatuluyan. Saan yung skin? Saan yung items? Sana sa akin na lang. Gamer siya. Dapat akin na lang pala yung gamit na yun. Yun lang. Yun lang pinagsisisihan ko na lang. Ali. Marami akong ginagawa. Alam niyo yan. Siguro yung sa akin is, the craziest thing I've done for love is nawawala ako sa sarili ko pag mahal yung tao. Yun lang. Yes, Kate? Ano ako ba? Hindi naman ako masyadong nagpapaka-crazy sa love kasi parang ako yung character ni Martel, medyo nasa cynical, cerebral side tayo. Pero siguro at some point in my life, ayun, sinubukan natin gumawa ng isang tula para sa isang babae. Totoo yun. In-adjust natin yung buhay natin para umakma din sa schedule niya. Kahit nasa Manila na ako, nasa Pampanga siya. Pero, ayun, hindi na tuloy. Thank you po. Yes. Hindi naman. Sex? Gorky? May tanong ka? Si Archie. Wala. Archie. Sige, si Gorky wala. Labi mo. Para bang may tanong mo, Gorky? Tinatanong kay Erwin. Ano ba yun? Ayun mo nga yan. Na-influensya mo editor ko. Direk, ano po yung gusto mong iparating ng movie na to sa lahat ng mga henerasyon? Yung first generation ng mga pag-gets na nakalistated sila. Ano ba yung mensahe ng movie na to sa iba-ibang henerasyon? Well, first of all, dahil ang sabi ko kanina sa taas, yung pelikula, it features millennials. So, medyo ka-generation ko yung mga yan.
Millennials being the people who grew up without internet sa simula, pero midway, na-expose sila sa internet, sa social media. The movie is more of for people to understand, for millennials to understand themselves more, kung bakit sila nagkakaganyan. Kasi ang dami ko pong research na ginawa dito sa pelikulang ito para makuha ko kung bakit ganito mag-isip yung mga ka-generation ko. So, wala pong singular message kasi iba-iba. Like for example, yung character ni Jerome, it tackles yung culture of hook-up. Na parang dahil sa social media, ang daming choices para sa pag-ibig. Pero sa sobrang dami ng choices, ang hirap pumili. Gusto doon tikman lahat, sabi niya ni Alvin. Sa character naman ni Jane, dahil sa kultura ng vlogging or social media, itong mga kabataan, millennials and Generation Z, minimeasure na namin yung buhay namin sa kung gaano karaming likes at shares. Nagiging about the numbers yung tingin namin sa sarili namin. We measure our self-worth based on how many likes and shares that we get from people sa social media. Sa character naman, sorry, Gusto niyo bang parang i-justify ito sa mga older generation na intindihin yung henerasyon na ganito na kami ngayon? Hindi naman siya justify, siguro just providing them a clear picture kung bakit ganito kami. And hopefully, mas magkaroon ng understanding. Kasi di ba po pag sinasabi yung millennials, parang agad yung stereotype, ay puro Facebook, puro social media. It's more than that. Yeah. Tapos yung character naman ni Tony, it's about, kasi mga millennials ngayon, parang napaka-competitive. Kaya lagi silang work ng work at the expense of other factors sa buhay nila. Lagi silang busy. To the point na minsan wala na silang time for relationships. Not just love, pati family, pati even loving yourself, wala na silang time. Yun naman po yung tinatalakay sa character ni Tony. Sa character naman nilang dalawa, magkasama po kasi yung character nila, ay nga, yung difference lang. Yung character ni Bertel, dahil ang dami po sa mga millennials product ng mga broken families, nagkakaroon na sila ng cynical point of view when it comes to love. Na sobrang taliwas ang pinapakita sa mga pelikula ng generation ahead of us, na laging happy ever after, laging happy ending. Na yung character naman ni Albi, exposed siya sa ganong klaseng media, na puro everything is romantic. So yun, meron clash yung nila, yung pananaw nila pagdating sa pag-ibig. So yun, in general siguro yun, gusto natin ipaintindi sa ibang generations kung bakit kami ganito. Yun. So, sa lahat ng cast, habang ginagawa yung movie, may mga realization kayo na, ganito talaga na kami ngayon, dapat intindihin na kami ng mga older generation. Tapos, since napapanood din sa mga ibang mga youth-oriented films o mga series, mga 13 Reasons Why, mga ganyan. So, nandun yung iba-ibang mga elemento na yun nga yung sa social media, bullying, mga ganon, mga suicide, di ba ganon direct sa mga bagets na ngayon, na parang napakabilis lang sa kanila. Ganun ba yung mga nakita niyo rin? Even sa mga gay relationships, di ba? Parang open na ngayon sa mga bagets, sa mga huling generation na parang fluid na pagdating sa sex, di ba? So, ganun, agree rin ba kayo or hindi ba nakita niyo sa generation niyo? Me personally, I really don't care about other people understanding our generation because wala namang bearing sa amin yun eh. Like what you were saying with the gay relationships being open now, I think it's about time. Diba? Parang why should someone have to hide their sexuality? Why should someone have to hide who they're dating? Because the older generation cares. Diba? I think it's stupid. Yan na siguro yung characteristic na rin ng mga huling generation ngayon. Yeah, isa na siguro yun. Parang they don't care na kung ano. Ganun na siguro yung pinapakita mo. Get your belief na rin. Kasi why I don't I understand for religious purposes. Diba? Like for example, the divorce bill. Like, if you don't want to get a divorce, if your religion doesn't allow you to get the divorce, then don't get divorced. But don't force that on other people. Diba? Like I'm on a diet. But does that mean you can't eat cookies now because I'm on a diet? It shouldn't work like that. We shouldn't limit other people. We shouldn't tell other people what to do with their lives if they're not hurting anybody else. May
Yes, meron ka pang message niya. Well, this film is all about millennials eh. It's an adulting film na iba sa mga previous Barkada films na pinalabas dito sa Pilipinas. So, this is more on how millennials go through their different problems. Kung ano yung mga ugali nila, tapos bakit kami ganito ngayon. So, sana masundan niyo yung mga iba't ibang kwento ng bawat isang characters namin. Kasi very different kaming lahat sa isa't isa dito sa film. Ano sinasabi? Isip, may tinatanong sa film. Hindi kasi unang tinanong ni Sir yung kung nakaka-relate ba kayo sa character. Ako, ngayon, unti-unti kong mas nakikita na kung bakit ganun yung... Kasi previously, nung shoot namin yung film, iba talaga yung personality ko. Tapos nakikita ko na a lot of my friends, ganun na rin yung personality nila. Parang si Juna May na unti-unting naiiba yung perception sa love. Kasi sometimes love isn't like dramas. Hindi siya laging happy ending. So I guess that's what Juna May sees in love. Sana nga po yung mga tao na manunood ng film namin, I hope it's a broad spectrum when it comes to age, nationality, religion. Kasi tama yung sinabi ni Direk. Sana nga yung halimbawa yung mga magulang, makita nila kung bakit nga ganyan yung mga millennials. Kasi alam ko yung mga parents namin, especially because we live in the Philippines, we're a conservative country. Sometimes you don't understand why your kids are acting a certain way. Nasa henerasyon naman nila, hindi naman gano'n, di ba? I can speak for myself. I have a younger sister na Gen Z, and hindi ko siya maintindihan. As in, hindi ko gets bakit. I don't know why that's how her brain works. Hindi ko get bakit ganyan siya magsalita, bakit ganyan yung ugali niya. And for me, I have to take time to put myself in her shoes din na parang, ibang generation na siya di ba? Yung kung saan ako, kung paano ako pinalaki, kung ano yung mga surroundings ko, iba naman yung sa kanya. So, sana nga a lot of people are able to watch this movie so they can see naman a glimpse into the quote-unquote millennial lifestyle, the millennial life, the millennial problems that us millennials go through. Tsaka sa character ko naman po, kung nakarelate ako, I think maraming tao na makaka-relate kay Kurt. Kasi ngayon, lahat po tayo ay affected sa high competition ng society, di ba? Lahat ng tao ngayon gusto na maging boss agad. Hindi tulad ng mga magulang natin na nagsa-start talaga sila dito sa baba, tapos magtatrabaho, mapopromote hanggang magiging boss. Ngayon, everybody wants to be the boss. Everybody wants to be on top. So, I think not only me, but I think a lot of people will be able to relate to Kurt's hardships and his struggle with being a millennial, an overworked millennial. Tony, ikaw rin ba yung tipo na, like yung kanina yung statement ni Alvin na, ikaw rin ba yung tipo na parang, you don't care kung ano man yung mga grupo mo, kung ano man yung mga pinili nilang relationships, mayroon silang gay relationship, whatever, ikaw ba yung tipo na walang pakialam kung ano ka man? Since diba na yung generasyon na ngayon? Ako kasi, I love to be a very open-minded person. I remember nung nasa elementary school ako, may nakita akong kaklase ko na nakasuot ng headpiece. Parang hijab siya or something. I'm so sorry to whoever is religious. I'm not sure what it's called, but she was wearing a headpiece. Sobrang fascinated ako sa kanya. Gusto ko siya maging kaibigan hanggang naging magkaibigan na kami. So for me, I love being friends with people from all walks of life. And I love accepting them. In our world, ang napansin ko, everybody wants to be heard. But at the same time, napaka-sensitive na natin. Diba? Everybody has something to say. But when you say that, there's 100 people that don't like what you said. But the people who don't like what you said also have something to say. Sensitive ka sa ganyan. Na-apektuhan ako na ang feeling ko masyado nang nagiging evil yung world natin. I think social media plays a huge part in that. For me, the hate I see online honestly breaks my heart. Kasi ako bilang open-minded na tao, I guess I do share the same sentiments as Albi na
for me, I don't care what my friends are into as long as it's not hurting anybody. If you're Muslim, sure, I'll still be your best friend. I respect whatever you're doing. If my friend is vegan, sure, you can be vegan, but I want to eat my meat. So, pag nasa restaurant tayo, sige, gulay ka, ako, manok. So, for me, I just wish that people would be a little bit more understanding because everybody wants to be heard, everybody wants to be understood, but nobody wants to listen. So, Do you think you're misunderstood? wow. Siguro, oh naman. I mean, in showbiz, you say something, it gets multiplied into 100 times, it gets put into a bigger proportion, people take things the wrong way. I think it's part of our job we're always getting misunderstood. But it's, I think, about how you handle yourself when you get misunderstood that really puts the test to your character. Diba? A lot of people these days who get misunderstood will lash out. I think, for me, even though that's what I want to do as well, it's my responsibility if I want to change people's perspective to be responsible to react in a way that they would not expect, to act out of love, to act out of kindness, even though I'm being misunderstood. Thank you, Jamie. Opo. Misunderstood ka rin ba? Ang dami na pong nasabi ng mga kagrupo ko. So, I'll just keep it short. No, I agree with sila Albi, sila Tony. Tama naman, just be you, stay true to yourself. Also, sa mga iba, don't be so quick to judge. Siyempre, di lang for millennials, lahat ng generation, lahat tayo may kanya-kanyang problema, lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan, and we all go through different ways to cope and be okay. So, ayun lang, let's understand each other and love each other. Jerome, sa role mo, although baka may dadagdag ka rin sa pinag-usapan na yun, gaya na. Pero ikaw rin sa role mo, nagsitindihan mo rin ba yung mga guys, yung mga lalaki na pumapatol sa batyo, pumapasok sa isang gay relationship? Well, means there's love, di ba? As long as pumasok sa relationship, there's love. Pero kung walang love yan, or needs lang? baka pasapatos na yun, diba? Pero hindi, it's just respect na lang. Parang, May mga tasang tingin. gusto nila, mas comfortable sila kasama yung gay and may kasama sila na same sex na makakasama. Respect natin lahat yun, pero i-respect din natin yung ibang tao na lumaki din anong generation nila na hindi mo masyado nag-out. Na gano'n sila eh. Siguro gano'n lang. Pero sila naman, hindi sila masyado ma-discriminate in a way na parang dadamayan pa nila yung social media kung gano'n pag mga social media, gano'n din. So, it's just respect for respect. Everything is so respect lang. Yun lang yun. Wala na iba. Thank you. Last na lang. Sa lahat ng cast, kayo ba yung tipong sinusuko niyo ng sarili niyo dahil sa love? Sa amin hindi, nagtitira pa na. Kahit konti, siguro 10%. Nagtitira pa rin. Kasi pag sinuko talaga lahat, baka depression na yun, ayaw kong dumating sa point na wala na akong babalikan. Lalo na sa sarili ko. So, lagi akong may tinitira sa sarili ko na alam ko, ito pa ako kakayan, ito pa. Ayaw ko mag-upisa ulit. Yay. Dati, pero natuto na ako ngayon na dapat pareho kayong 100. Dapat pareho kayo nagtutulungan. Na hindi bumababa yung meter ng pareho. Team kayo dyan eh. So, support each other, help each other grow, and pareho kayong top 100. Yeah. Ako po hindi talaga. Baka one day mangyayari sa akin na mabaliw nga ako kasi nabigay ko na lahat tapos wala pa rin. Pero sa ngayon, So, yung mga reservations. hindi naman sa reservations. Sana naman I don't get misunderstood. But I mean, I really want to put myself first, and I hope that doesn't sound wrong. I hope that doesn't sound selfish, but I think I owe it to myself na
it's time that I have to put myself and my family first before I do that to somebody, put them first and lose all the blessings that I've been given. So, for me, hindi po talaga. Hindi po. You're there? Para sa akin, give a proper balance sa lahat ng people in your life. Parang bigyan mo ng balance. Kailangan may pagmamahal ka sa sarili ko, may pagmamahal ka sa pamilya ko. If you have a significant other, give the same love to them. Pero always have some love then for yourself. Ako kasi parang pinapantay ko sa tao eh. Tatansya mo naman kung anong ibibigay nung kasintahan mo or what, diba? So kung parang 10% lang siya, 10% ka lang din. Ganun ba? Parang fair. Parang Sumuko ka na